Mamimiss kita, sis. Mamimiss din kita. Mag-message ka, baka makalimot ka. Pag hindi mo ako minisip, si bablock na kita. Oy! Wag naman. Joke lang. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف Hi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito ang aking sister na si Rauda. Ayan. Last day niya na ngayon, kaya nagbabanding kami. Uuwi na siya sa Mindanao. Tapos hindi niya na kami babalikan. Ay, Kaya magpaalam ka na. Magpaalam ka, na nagpapaalam ka sa amin dahil hindi mo na kami babalikan. Paalam ka na. Uwi na ako sa Mindanao. uwi na ako sa Mindanao. Paalam na sa inyong lahat. Tapos kailan mo kami babalikan? Hindi ko pa alam. Hindi ka na babalik? Siguro. Inshallah. Hindi na babalik kasi may inshallah eh. Oh, di ba? Oh, ngayon last day niya na ngayon kasi bukas ng 7 ng umaga ay uuwi na siya. Kaya mamimiss ko siya kasi hindi na kami makakabanding. Dati lagi kami niyan lalakad-lakad kahit mag-lockdown, pupunta sa palengke, uuwi sa bahay, maglalakad lang. Pero ngayon, uuwi na siya talagang hindi na babalik. Kaya mamimiss ko siya. Ayan o. Mamimiss ko siya. Kaya nagbabanding kami ngayon kasi hindi na siya babalik. Ayun pa yung isang sister namin, no. Ika pa yung isang sister namin, no. Ay, ang ganda naman ng ano mo. Hindi ako mamuli. Ang ganda naman yung kiss ng phone mo. Sabi ko mag-video ka. Magpaalam ka kasi yung para matatandaan mo yung date na iniwan mo kami, sabi ko. Ay, oo, mabalik at babalik yan si Sis Rauda. Hindi, nagpaalam na siya, sabi niya hindi siya babalik sa atin. Ay, babalik yan. Hindi ako maniwala dyan, babalik yan. Balik yan. Ano hindi ba balik? Hindi ko matis itong legend. Ano yan, live yan, video, ID. Ang sis ko. Patuma, sir. Alam mo, parang tambay yung mata namin. Tabaro na. Ay, mag-remembrance ka rin. Oo, ay. Kalapit na rarap na ito mag-isa-usar. Sa pangalang ano. Mag-hi naman kayo dyan, oh. Ha? Mag-hi kayo. Hi! Nakano kami. Kaya sa mga Umaga kami ng looks sa mag-extra kansi per- sa Lingayin, Pangasinan. Lingayen, Pangasinan. Oh. Hindi naman sir tamaan na kahit di tamaan. May picture mo. Aso, brother. Hindi lang nagkakataw. Oo nga, remembrance namin. Ay, good mo kataw si Rana. Dali, halika. Magpaalam ka na. Ay, naadyan. Ako ang masal sa mga tas. Ayan na si Rauda, ayan. Pinukot pa ka. Wala siyang tente. Kasi yung dila-dila ko ka. Ayan na. Ka dyan ng remembrance mo sa short. Ayan, pili ka dyan na maganda para may remembrance ka pag uwi. Masaktan. Hindi ka makapili lahat. Piliin mo. Bawat isang short, isang klase. Isa dito. Isa dito. Sino naman susuot nito? Ikaw, pambahay mo ka matutulog ka. Mamimiss kita, sis. May miss din kita. Mag-message ka, baka makalimot ka. Pag hindi mo ako minisip, ibablock na kita. Oy! Wag naman. Joke lang. Pili ka na. Ano to? Panda lang kita to. Panda lang. Unisex yan. Pwede ko sa panda lang. Yung niqab na remembrance mo sa akin, isuot mo palagi ha. Yun nga isusot ko pag bigo. Masya Allah. Ayan, that's it for this video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan.